Ano boy? Madin sa ti galad mo boy madin sa ti lang ma boy. Ayos ka lang boy? Madin nga boy. Di nakatungtungan ni bagat ko boy. Ngapay nga boy? Ansa ka mo boy. Di na may bagbagan nun niya problema na kanyak. Diyak pa naturog di wara di rabain boy. Ha? Kasangin boy. Kat kanya magtalaw akon boy. Hindi po magtalaw ka sa najubing ko boy. Basta kamti sustento na o nagtalaw ka boy, ayos lang. Adi nga boy ako mo trabaho boy. Example ka boy. Natanog buti bakal ak boy. Di mabalin na tamit boy, ta disentimit aji nga trabaho boy. Apaya boy ka nga boy. Patimit si ka sumbat ti boy. Boy ko nga. Anong nga rod girl? Kasi ka baka kasi ka ti girl. Atoy nga ro pa. May harap ka manayin. Yung marami ko di balay. Nagsalsweet ka. Nya. Ang may salsweet? May kaslakan niya mo. Reda asawa na. May mayabot Lalo lang bis na yung nagtuto daw. Ano boy? Tala ka man. Nakakadiri ka. Nakakadiri. Nakakadiri siya. May bumali salsweet. Ulit-ulitin, maulit-ulitin. Ang laki di sumampot ka. May kataji pampanunutag. Baka kami ni dati naaramid mga mati boy. So, hindi nakat katungtungin ni bakit mo boy. Oo, may naramid ko. Pwede yan, naramid ko nga ba din? Payag kasta ka di ata babae nung awan ti gap-gapuna. Anali ay muryot lang kasi. Baka mo baka sumro akin ang muryot yung bagat ko. Sa hindi nakat katungtungan. Hindi naaramid mga mati boy. Boy. Siya kagaramid yung maday? Dilim-limid mo ya. Sir, pakpakawan boy. Kisabam, da pamilya mo boy, madi ka gararamid ti Amok maday. boy, madi na nga susuwan boy. Takaki sa di boy, kaasa ka jubing boy. Makasaukan mo boy. Siyempre, nalinis sa ato'y boy. Nalinis. Walang sabit boy. Wow! Walang sabit. Dulaming ang boom. Ano ba yan? Nagsama na naman si Kuya Andres at Baak. Wala na naman magagawang matino nito. Ma, mukhang masarap yan Gusto mo ba, Baak? Masarap to. Gusto mo ba ipaghiwa kita? O sige nga, patikim nga ng hiwa mo. Ha? Yeah! Patikim ng hiwam. Sila kaya nang. Sige ba? Para matikman mo naman tong hiwa ko. Baak, mapula-pula to. Baka pag natikman mo to, makalimutan mo yung pangalan mo. Mapula-pula. Masarap yan. Talaga? Say what? Baka maalat-alat naman yan. Ayoko nang maalat. Nag-choose sila kita ato yung tao. Siyempre, nagnanay, nagkatoy nagnaan na. Tapos nagputout. O, tinaglang at. Siyempre, umapgad. Umep-epal ka manin madi ka ngagkasta-kasta. Palibasa ngamin, madi nakakatungtungin ni bakit mo. Kasi mali ko mga ramon tinapagad. Epal talaga yan. Paano? Ikaw ba naman? May ginawa yan na kababalagan sa sementeryo, tanghaling tapat, tumikim pa ng maalat-alat, mukhang hindi pa naligo yung babae. Talaga? Oh no! Boy Andres, pweso ka day. Ipulong ako ng bakit mo, madigag kasta-kasta. Sumigam na gadukwartam di maminsan na ya. Nangiyala ko yung simenteryaw. What? Ay, yabay, tapos nagpabayad ka. Okay si Sabam. Napanag ko ng kanyak. Is to gate. Oy, wari man pay ko gate. But date, marami ko idadi yan. O ikaw, paano mo nalaman na nandun ako sa sementeryo at may kasama kong babae? Paano kung hindi malalaman? Sinundan ko nga kayo. Ha?
Tapos sinabi mo sa ate mo. Natural. Ate ko yun eh. Kaya pinakita ko sa kanya yung video. Tapos alam mo ba, ang sabi ng babae doon, ready ka na ba? Tapos ikaw naman, nakahiga ka pa. Tapos pilit mong sinasabing, ayoko, pero nilalapit mo yung katawan mo. Pwesto ka dyan, Dres. Ew. Yak, boy. Makayak ka mo. Ipakulukan niya mati 1.5 ka eh. Totoo lahat ng sinabi ko, Baak. Alam mo ba, hindi pa kinakausap ni ate ko hanggang ngayon yan. Tsaka kagabi, sa kulungan pa siya ng bibi pinatulog. Kasama niya yung mga bibi doon, natulog sila. Pwesto ka dyan, boy. Sumiga magat bibi ka, boy. Umalis ka na nga dito. Ikaw palang dahilan. Kaya galit sa akin yung asawa ko. Buti nga sa'yo yan. May pamilya ka na kasi, kumekerengkeng ka pa. Baak, sa susunod ko lang papatikim yung hiwa ko sa'yo, ha. Paano natin ang bibi? Natatikin na gungunan, boy. Sak kanyang, boy. Taraw kan langin, boy. Nalawa di balay, boy. Pakpakawan di balay mo, boy. Baka sumakit man tubot kong boy. Ha?